Good morning mga kabro. So mao na kini ang ikaduhang adlaw na mo diri sa Davao City mga kabro. So naabot mi diri gahapon sa hapon. O karon mga kabro, ang among itinerary akong bisitahan ang akong previous nga community. Dayon moadto mi sa Eden Nature Park. So akong ipakita sa inyo mga kabro ang mga activities nga among himuon didto. So let's go mga kabro. Before may mga lakaw mga kabro, ako sa ipakita ninyo ang Davao City. Good morning Davao City. So nami sa pinakataas. Ano si Davao mga kabro? 16th floor. So nami sa 16th floor. So manglakaw na ni mga kabro, let's go! Bro, namin sulod sa sakyanan. So from here mga kabro, according to Waze, 34 minutes ang biyahe sa among first destination. So mahapit na may Kalasans di Davao Academy. So let's go! So, nanami diri sa Kalasans di Davao Academy mga bro. So, okay, ako doawon to kung kauban sa una. Principal na karon. So, muna building mga kabro. Let's go mga kabro. Vlogger naman ay ka. Mga kabro, nakakaroon sa muna yung kinagkasigan man kung kauban sa una mga kabro, pero kinagkasigan school director na karon dito mga kabro, kabensa ka. Kauban ako karon ng school director dito Kalasans si Davao mga kabro. O karon mga tumit sa ilang balay. Itour mi niya sa iyang balay sa una. Then akong ipakita sa inyo mga kabro ang akong picture. Ano na mo? Ang kamera mo. Vlogger mo ka, di ba? Muna iskulahan na sa Kalasans si Davao mga kabro. Muna ilang guwan, ilang gym. Mga iro niya mga kabro. Sige mo paghimo, oy baka na jud ka makanindak, ibukid mga bungtod. Iya, na mga street, mga coffee shop. Wala na, oo. Yan na ito mga flowers ito, mga like mga klase ng flowers nindot kay lagi. Wala naman na-consider nga mo ito na lugar kay city ra ang plano. So, humanami o kita mga kabro. So, we are ready to go to Eden Nature Park. So, init na mga kabro. Let's go! Mga kabro, kami kami dali sa akong previous sa school sa St. Peter College of Turil. Let's go! Awa ka sa pan. Bro, so na ako sulod sa St. Peter's College of Turil. Sorry ta ka sa college. Lagi? So, okay pag naman na magtabi mga kabro. So, magawas na mi, mato na Eden Nature Park. Let's go! So, naanan mi sa pasulod na sa Eden mga kabro. Nawa mga kabro, nindot kayo. At lang ang mga paintis. Bro, kapag pag-abot na madali sa Eden, mag-lunch na mga kabro kay Bitok. Let's go! Sir.
Yung shop. So, dari sa sa restaurant yung mga kabaro kay Hans. Salad station. Chicken dinner mga kabaro. Dessert. Ang pagkakulay yun. Ito sabaw. Dami ang sabaw mga kabro. Dami mga kabro. Chicken tinola. So, humanaming paniod to mga kabro. So, join me yung tour. So, kung nga tour mga kabro, takes 1 hour. So, let's go. Okay, hello everyone. Good afternoon. Magandang hapon po. Ayun, so mabuhay in Mindanaon. Welcome to the Nature Park and Resort. So by the way, my name is Leia, your tour guide, and our driver is Ariel po. Ayun, so our day is 45 minutes to an hour. We'll have 3 stopover. On every stopover, I'll give you time for the picture taking. Can be a short provide you picture runs and free. It's up to you if you want to bring your phone, so you decide on that area. If you don't want to take a fishing, you can take an order. So there are more Filipino foods on that side po. So once you catch the fish, consider aswad na po siya, bawal na siyang ibalay. Mahalo mo na rin isda after. Ayan. So on your left is our deer pen. This extension of our deer park. So deer in English, sa in Tagalog, Pinaw in Bisaya. So that is a deer, not a dog. Hindi po siya kami. So, magkakatulad lang po. On your far right side naman those carriages, sa our pista carriages, our relaxing off-road, can accommodate 2% po yan, perfect for lovers, honeymooners, and couples. Ayan. So, on your left side of building is our biggest functional, the garden hall. Can accommodate 300 persons, so perfect for weddings, seminars, team buildings, and other events or occasions. Mga party-party pa rin po. And on your left side is our deer pond. So that is your habitat. Diyan po sila nakatira yung mga deer. So the deer, they are considered as endangered species, meaning that we are propagating them. Pinakarami po silang lahat. So we started here with 2 pairs, and now there are more than 30 already. But those more than 30, and we cannot see all of them on this area. We don't use chemicals or pesticides. All of that is organic. And also we don't use soil or lupa. And so we use the coconut husk sa Padres 1 or ginulita po nun. Baliyan po nag-hold sa marits na mga lettuce. We have here those lettuce. Ayan. Those rays are rechecked. We keep that one and we give that one to the deer. And those harvested already, they sell that one at sinesirk po dito sa resort na natin. So, and the other side is our bok choy. So if you want to buy po, you can buy later in our souvenir shop in our main restaurant. On your right also is our, this is our first stopover. I'll give you 5 to 10 minutes para mag-picture taking po. Stay minors na for these plantitas and plantitos. No picking flowers in this area po. Baka kayo maiwan at maging gardener po dito. Ayan, so let's take a group picture first with your guests, and after that then I'll give you time to roam around the area. Ayan, so ngayon, group picture muna tayo dito sa may rainbow. Rainbow. Ang tumili ito mga kabaro. Ayan. So this is our first stop in our 45 to an hour tour. Diri sa Eden Nature Park. So daghang mga bulak diri mga kabro. Ano yan? Pero bawal ang diri, bawal mag pitas. Bawal ninyo himo kang tiguna diri mga kabro. Kung imo ning bawal ning mga bulak diri. So na tindog ka picture sa mga turanan na so magpa-picture sa mga mga kabro. Woo! Kapit na tayo mga kabro. This is our first stop. Then mamalit namin dito sa Kinan mga kabro para sa aming next stop.
Let's go! All over the place is already a man-made po, which is planted on year 1974. And this resort is na-open siya to the public on year 1997. So they preserved this resort for 20 years before the... So we are in our second stop, mga kabro, dito sa Tinubdan. Here. So, Suko ka ni Didi. sakyan yung mga kabro, iba na? Oo. Bahala. Bahala ka na. Haluan ng iba. Try it. So yan. So although we're going down, everybody, hawak po tayo. It's raining already. So ito ang third stop. So, mga kabro, ang dari ano? Oh. Kita ang Picture ka? sama naamin dito sa Mayumis Wishing Well, kabro. We are done with our tour, mga kabro, dito sa Eden Nature Park and Resort. So karon mga kabro, magpa-play na mi. Mag-picture man mga kabro. Uy, siya. So manamig picture mga kabro. Ang among next nga atuan kay dato mga kabro, Bamboo Maze. Mag hide and seek mi dito mga kabro. Ano na nato kung Nakatiparahan. kuan na akong asawa sa akong pagtago dito sa maze. Let's go. So mga kabro, namin din entrance aning maze. So dili na mi magbulag sa akong asawa mga kabro kay wala mi. Mga kabro, salud mi dito. Ayo diri. Oh. Correct. Perfect. Ano diri mi? Oh. Uy. Sakto kali mga kabro. Oh. Dili balik. Kay dito kagi. Balik. Asa kani ang pikas ni mga kabro. Maze. Dari Lunta. Didi. ha? Balik. Wala mi mga kabro. Asa ka na dapita? Dari oh. No, di kita dira. Mili. Wala kita dira. Dili. Ito ni. Ipatasan ang kamera. Ano ba ipatasan ka na pa? Lagi. Aspa. Dili ba stretch ang... Mili. Siya. Oh. Dili guruhan. Ha? Magliha. Lupuyan ako mga kabro eh. Mili. Daro. Uy, dili ko balik. Ikaw ba ikaw? Balik. Then turn right. Wala akong sawa mga kabro. Exit na dira. Ano ito rin? Diri. Gusto mo lagi sa kawan lagi para di ka mawala. Oh, uy, ha. Ito rin. Ito rin mga kabro. Uy, happy na ni mga happy ka sa kanya mga kabro. Balik ang kamerahan. Balik. Nah. Ay, slide. Happy tingin pagawas. Nah.
Uy, dili mao. Balik. Dili. Daan ka. Daan. So, daan mga kabro. Salang ko. So, muna lagi pang kapoy namin mga kabro. Di mo ato kami sa butterfly farm niya. Manag apiki man kay musaka pagkagbuntod. So, nakaisad mi nga muuli na mga kabro. Mabalik namin sa mong sakinan. Bye-bye, Eden. Bye-bye. See you soon. So, Eden mga bro, Eden Nature Park. So, pauli na sa mong kondo. Wow, kondo, among kondo. So, umatog sa kondo mga kabro, sa may elevator. Kaya, atong tapos dili. Sa taas. Let's go.